si Delima ay uh, kakasuhan daw si Bato dahil sa testimonya ni Erwin uh, Espinosa. Basahin mo natin tong uh, balita, okay? All Ang sabi ni Dilima ay kakasuhan niya uh, si Bato dahil nga daw sa testimonya ni Kerwin Espinosa. Ito ang ang uh, sinabi ni Dilima. I received information that it was really the police chief la Rosa who coerced certain witnesses, including Kerwin, to implicate me. I had no way of validating it, but these are credible information from a credible sources. Kailan po naging credible? Yan ang sabi ni Dilima, okay? Tanong ko, kailangan naging credible ang self-confessed drug lord. Mga kababayan, tandaan mga drug lord, ay kaya gumurgor ng tao. Kayang magsinungaling. Alam nyo kung ano ang karakas ng mga pulburon lord. Kaya nilang magnakaw, manira ng buhay ng may buhay. The fact na sila ay pulburon lord, nagbibenta, ay sinisira nila ang kinabukasan ng bawat kabataan o bawat Pilipino na nanalululong dito sa pulburon o you know at iba-ibang klase uh, klase ng pinagbabawal na gamot so ngayon tignan mo credible alam niyo yung statement actually ni Dilima at ng Huwad Committee ay pare-pareho di ba iyak nagiyak-iyak doon si ano Espinosa na nangingingi ng sorry kay Dilima, ganyan, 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 dahil inutusan lang daw siya ni Bato at ng, uh, you know, ng gobyernong Duterte. Ano, tingnan mo kung gaano ka uh, syndicated or coordinated o plan, planado ang ginagawa ng bagag na gobyerno. Oh, sabi dito, oh, two hours ago, okay, uh, sabi ng uh, mga kampo ni Dilima, itong human rights lawyer na ito, na walang um, human rights lawyer na si Colmenares, na walang pakialam sa kinidnap ni Lisa ang dalawang bata mula sa Turkey, pero ngayon may pakialam sa buhay ng uh, ano ng mga drug lords katulad na lamang nung tatay ni Espinosa na nagurgur. So nananawagan sila, in-urge sila kay Marcos Jr. na isubmit daw yung mga sworn statement okay, ng uh, mga witness na mga uh, self-confessed drug lord. O, di ba? Only in mga administration. Sabi ni Colmenares, President Marcos Jr. must act decisively to demonstrate that this, that his administration does not enable impunity by protecting those responsible for these heinous crimes. Okay, sabi pa niya, he should turn over the Garma and Espinosa testimonies to the ICC to ensure prosecution of yan of former President Pangulong Duterte and uh, the uh, chief of police former chief police dela uh, De La Rosa. Ngayon, mga palangga. Ulit-ulit na lang, 'di ba? Nakikita na ninyo kung gaano uh, kung gaano katumpak ang ating mga information, ang ating puting ahas na ito na 'yon, ito na talaga ang plano nila. After magmakaawa ni, ni, ni Bangag at ng kanyang kapatid na manggagamit na si Amy Marcos para iboto ang mga para para makipagtandem si Inday Sara, 'di ba? Para budulin nila ang Pilipino. Ito ngayon yung bagal balik nila sa Duterte family na kung saan kayo mismo nakapagsabi na naging maayos ang himba ang tulog o mahimbing ang tulog ninyo sa gabi dahil sa laban sa pulburon ng gobyernong nakaraan. So ngayon, kakasuhan si Bato, kaya kasabi ko kay uh, Senator Bato, kailangan na talaga niyang manindigan. Kailangan niyang tapusin. Alam mo, Senator Bato, tapusin mo ang bangag na ito. Nasa ikaw ang chairman. Okay? ng Committee on na uh, Drugs and ano Public Order, di ba? Dangerous Polboron and Public Order. Please, no drug it kayo. Oh. You have to, you, kailangan nyo talaga, kailangan mong, kailangan mong labanan to. Sabwat to. De Espinosa, Bangag. Nakita niyo, imagine nyo ito. Anong sabi nung ano, nung ni Abante. May sinabi si Abante, I think, nandito. Tignan kung gaano ka, gaano ka, uh, ano tawag ito, ayan. Kung gaano ka-fabricated o scripted lahat. Uh, nung nagsasalta si Kerwin Espidosa, sabi ni Abante, demo parang nililid niya dun sa gusto nilang, gusto nilang script. Sabi ni Abante, Oh, uh, ang nabang ang nabanggit mo rin kaya ginawa 'yan sa iyo ni Senator ni General Bato sapagkat 'yan yung utos ng nakatataas sa kanya. Tama po ba ako? Sa palagay mo, sino yung nakakataas sa kanya? So, now it si Pangulong Duterte. So, imagine mo kung ikaw ay matinong uh, kongresista, di ba? babalansehin mo. Pero kitang-kita nyo, talagang nakakampi sila kay Espinosa. At binibigyan talaga nila ng limelight. Binibigyan ng mahabang panahon. May paiyak-iyak pang drama. Okay? Ang sagot naman ni Espinosa dyan, ang ah, nakakataas kay General Bato sa palagay ko, sa akin pagkaindinti, walang iba kung hindi ang presidente na lang ang pinakapataas na pwedeng mag-utos sa kanya. Diba? So talagang uh, very least as very Lisa kidnapper at very bangag ito sabi pa rin Carmen Espinosa kasi ito yung mga nangyari uh, na EGK kampante ang mga kapulisan maliban ng sa mga matitino na polis na nadadamay sa mga kabulastugan ng mga polis na hindi nahiya sa gumawa ng karasan inabuso ang kalang uniforme na gumawa ng uh, gurguran dito gurguran doon parang mangayop na lang ang tingin nila sa mga tao yan ang nangyayari ngayon nawawala ang mga bata yung mga yung mga nagurgur, mayroon man na nagurgur na inosyente, pero at least kung nagurgur ang tatay mo na self-confessed, 'di ba? Na polburon ikat ikaw self-confessed, 'di ba? Sabi nga ni Bangag, patawa-tawa pa na deserve yung magurgur katulad ng sabi ni Bangag Marcos Jr. na deserve ng kababayan natin ng OFW na nabitay sa Saudi. So kung polburonik kayo, at sanot kay sa lipunan, you deserve na magurgur. Ngayon, sabi pa ni uh, Ispin, uh, Spinoza, hindi nila binigyan ng pagkakataon, hindi nila binigyan ng tamang due process na pwede namang magbago ang tao. Kaya ngayon, ang Pilipinas sa sa buong mundo, sa maitim na background dahil sa uh, gurguran sa extrajudicial killings. Alam mo, Spinoza, nakilala ang buong ang Pilipinas sa pangapagnanakaw, Okay? Sa gurgura ng panahon ng Marcos Sr. at naon ng Marcos Bangang. So, malupit na korupsyon, ngayon smuggling and kidnapping, yan dyan kanilang Pilipinas. At never ever maniniwala ang taong bayan sa isang self-confessed na pulvoronic drug lord. Kaya kahit anong twist ninyo, anong gawin ninyo, hindi kayo mananalo. Kaya Senator Bato, do your thing now. Act now. Please, ipatawag mo si Lisa Tanas. Oh, sabi pa niya, sabi niya, we Filipinos, we saw that even that the former president said that he will gorgor all those in the narco list. Sabi niya, based on my son, in understanding, he's the one who ordered the gorgor of my papa. Ako, kung lahat ng mga taong salot o nagpapayarap sa Pilipino, dapat ng gorgoring, dapat may batas na gorgorin silang lahat. Dapat unahin si Lisa Tanas at si Bangag at si Tambalusdos sa lahat na kasalanan nila sa pagpapahirap, pagmamalupit at walang pakialam sa bayan, paggastos ng walang habas, pagloko sa mga tao na ang bigas magiging 20 pesos, bababa ang mga presyo, pagloko sa mga tao na hirap na hirap na, nagpapakonsert ng duran-duran, 1 to 1.5 million ang gastos or more than that, yung 5,500 na flood control, na ghost na wala naman pala, 1.4 billion a day ang ginagastos, uh, ni ninanakaw nila sa pera ng taong bayan. So, yan ang dapat kung meron tayong batas na gorgor, dapat magorgor na yung mga yan. So again, mga kababayan, grabe ang pagkawalang hiya ng gobyerno ni Bangan. Ang mga nagpakangkang sa driver, di ba? Parang sila sa panas, di ba? nag orgie sila, nag-swinger sila. Ang katulad ni Delima na self-confessed, patsok chokera sa kanyang driver dahil yun daw ay kahinaan ang kipailabom niya bilang isang babae. Imagine nyo, self-confessed yun. Paulit-ulit kong sinasabi, talagang uh, nasarapan doon sa ano sa uh, driver niya. Kasi hindi ka naman magpapachok-chok kung hindi ka nasarapan, di ba? O, oh, binig, ano pa, nagsubuan pa ng saging, nasaba, Di ba? May mga text messages. Okay? During that time nung kasagsaga ng uh, hearing-hearing, na detect si Dilima para uh, utusan ng anak ni Ronnie Dayan para magtago at 'wag magpakita. Yung mga ganun. Nasa newspaper, nasa ano lahat yan? Nasa online lahat yan. Sabi ko nga, gumigiling sa loob ng bilibid. So, Senator bato ikaw, ngayon, Diyan nakasentro na naman sa inyo dahil na gusto pagtakpan ang issue na si Bangag ay authenticated polboronic. Dapat nga sa lahat ng tumatakbo ngayon, dapat ipanukal, iano ninyo, ipanawagan ninyo or uh, ipush ninyo na lahat ng mga kandidatong tatakbo ay magpapulburon test, yung hair follicle test para wala ng adictus benedictus na maupo sa kahit anong posisyon sa gobyerno na katulad ni Bangag Jr. at ni Lisa Tanas na po. Oh sir, lahat na kay Lisa Tanas na, tingnan nyo, binabaliktad na. Binaliwala na yung magandang nagawa ng Duterte na nabawasan ang mga, what? Mga pulmuron lord. Ngayon, baliktad, bangag na kasi ang presidente ninyo, paulit-ulit tayo, pero ang mga self-confessed na mga adictus, uh, Dictus benedictus, pulmonic manufacturer ay pinapalabas, pinapalaya, katulad na lamang ni Delima, Lima, di ba? Ni Sayarot, o oh, yung mga yan, panahon ni Bangag, si Espinosa, si Mabilog, nakabalik na ng Pilipinas, si Dat, yung mga sangkot, kaya wala nang pag-asa Pilipinas talaga. Lulubog na ko ang mga lingkod bayan, supposedly, ay hindi gagawa na paraan para panagutin ang bangag. The only, the people that can do that right now ay si Senator Bato, si Jingo, si, oh yan, pwede din yan, si Bongo, at, yun know, si Robin Padilla, at dun sa committee na yon. So, para sa akin, Senator Bato, kukulitin kita, you have to, ano, you have to uh, act now. Kailangan mo nang magpakita ng YAG balls ipatawag mo si Lisa Tanas, si Kumar at lahat ng sangkot dito sa Pulboronic, pati si Bangag, ipatawag mo ipatawag mo, dapat laban mo na yan, huling alas mo na yan, dahil pag pinatawag mo yung inayupak na yan, ay baka mahalin ka ng taong bayan kapag nagpakita ka ng tapang pero pag hindi mo pinatawag yan eh wala, ma, lulupig ka dyan, okay, at di ka mananalo I'm telling you, hindi ka mananalo kapag hinayaan mong ginaganito ka ng bangag na gobyerno. Sabi mo, jombagin mo si, ano, Espinosa, jombagin mo si Lisa. Si Bangag at si Tambaloslo, sila ang author nito. Sila sila ang mga author nito ng paggigipit sa inyo. So you do it now. Now na. Alright? Gawin mo na.